Hello mga kachiks! Bilang paghahanda sa pabago-bagong panahon, biglang pag-init at bigla ang paglamig, tayo ay magbakuna ng ating mga alagang manok o mga sisiw. pabago-bagong panahon, mainit at bigla ang paglamig, ay nakapagdudulot ng mga sakit sa ating mga alagang manok. Upang makaiwas sa peste, sipon at iba't ibang sakit sa ating mga alagang manok, kinakailangan nating magbakuna. Pula sa pinakamababang edad ng ating mga alagang sisiw, kinakailangan na natin silang bigyan ng bakuna. Pula sa edad na dalawa hanggang pitong araw ay maaaring magbigay na ng NCD B1B1. B1. Ito ay bakuna bilang primer. Wala Bila naman sa edad na isang linggo pataas ay maaari nang magbigay ng NCD Lasota as booster. Pinapakita sa inyo sa video ito ang paraan kung paano ang paghahanda bago ibigay ang Lasota sa mga alagang sisiw. Ang Lasota vaccine ay mayroong taglay na Lasota strain of Newcastle disease virus. Ang Lasota vaccine ay nagtataglay ng streptomycin at penicillin bilang bacteriostatic agent. Ito ay nagtataglay din ng fungizone as a fungistatic agent. Ang Lasota ay ibinibigay sa iba't ibang pamamaraan. Maaari itong ibigay isa o dalawang patak sa ilong, sa mata, o sa bibig. By the way mga kachiks, ang mga vaccines, bago natin ibigay ito sa mga alaga nating sisil, kinakailangan itong ilagay sa ref o kaya sa cooler na merong yelo, na merong temperaturang 35 to 45 Fahrenheit or 2 to 7 degrees Celsius. Hindi ito pwedeng mainitan o sobrang lamig kasi mamamatay ang virus na taglay o live virus na taglay ng vaccines. Sa takdang oras lamang ng pagbibigay ng vaccine, sa mo ito ilalabas sa ref o kaya sa cooler upang maiwasan ang pagkamatay ng live virus na taglay ng vaccines. Mga kachiks, taandaan natin na magbibigay lamang tayo ng bakuna sa ating mga alagang sisiw o mga manok kung sila ay healthy, malulusog, walang sakit, at walang sipon. Kung may napansin kayong matamlay sa mga alaga yung sisiw na nakatakdang bakunahan at sila ay matamlay o malungkot o nanghihina, ay ihiwalay muna agad sila. Ilagay muna sila sa kanilang recovery room at saka sila bigyan ng bakuna kung sila ay malalakas na at malulusog. Iwasan nating magbigay ng bakuna sa ating mga alagang sisiw o manok na meron ng taglay na sakit dahil baka ito pa ang ikamatay nila. kaya naman, sa halip na gumaling ay mas lalo pang lumala ang kanilang karamdaman. Kaya, kinakailangan bago magbigay ng bakuna, i-check muna isa-isa ang mga alagang sisiw. Kung merong mapansin na matamlay, ihiwalay na kaagad sila. Iwasang maglagay ng mga sisiw sa mga contaminated places, lalo na sa mga maduduming kulungan upang maiwasan ng pagkakaroon o paglaganap ng sakit sa ating mga alagang manok. Mga dapat gawin pagkatapos mabigyan ng bakuna ang ating mga alagang sisiw. Ilagay sila sa malinis at disinfected na kulungan. At from time to time, i-check ang mga alagang sisiw na nabakunahan. Mas nakabubuting, mamonitor ang mga sisiw na nabakunahan upang kung may mapansin na may nanghihina, ay maihiwalay na kaagad ito. Kapag natapos ang pagbibigay ng bakuna sa mga alagang sisiw, ang lahat ng mga ginamit ay saliputin. Ilagay sa isang lalagyan. At kung sakaling mayroong natirang bakuna, isama na ito, sunugin, at ibaon sa lupa. Na pala guys, ang Lasota vaccine o ang mga bakuna ay maaaring gamitin sa isang libong CCU. Kung kayo po ay mayroong mga suggestions na maaaring makatulong sa mga tulad namin, na baguhan sa larangan ng pag-aalaga ng manok ay malugod po namin itong tatanggapin upang mapalawig at mapalawak namin ang aming kaalaman sa pag-aalaga ng mga manok. Please post your comments and suggestions. Thank you! Are na ho yung tatlong brama na binili ko doon sa cash nung birthday ko na binigay ng aking employer. Please take note guys, ang lahat ng aking nabanggit ay base sa aming mga ginagawa at personal na karanasan.